Sorry na mga boss, di mo naman sinabi na ganun pala requirement pagkakata ng hip-hop at mag-rap. Maasim, geng-geng, bastos bars. Kailangan ba talaga naka-uniform kapag nagbebenta? Ano pong dahilan? So, hindi dapat. Mabilhan sila. Ayun na nga. Without the fruits and Naku, hindi na halo! Gusto yung mga kanso ka pala si Paolo. Maglaro tayo ng Sulot o Sukot Band Edition. Dahil siyempre narinig nyo naman na yung nangyaring ban ng TikTok sa US. Hindi. Wala na tayo ba yung content. Pero sa US lang yan. Pero pag-uusapan natin mamaya-maya at kung bakit bumalik din siya pagkatapos ng ban na yun. Magkakaroon siya ng 75 days. Dahil nilagdaan ni Trump na ipagpaliban yung ban. Meron na namang basurang opinyon na lumutang sa lumot at nagingit-ngit sa inggit dahil nanalo na Hip Hop Song of the Year ang Get Right ni Josh Khaled. Sino pa nga ba? Huwag nyo nang alamin. Kasi alam ko, bisa ginagamit to sa rage bait, bisa ginagamit lang sa pagkuha ng clout. Ang makikita nyo ay mga AI-generated image na lang at hindi nyo makikita ang pangalan nitong taon to. Okay? Atin panoorin. Ito yun. Ito yung video na yun. Wish Hip... Ang maganda pa dito, Wish hip-hop song. Hindi naman to hip-hop song ng Pilipinas. Alam mo yun, kalma lang. Okay lang yun. May kanya-kanya yan. At mamaya pag-usapan natin yung criteria. Ay, Eto. hindi rin namin alam, boss. Hindi rin namin alam. Paano daw nangyari? Kung gulat ka, mas gulat na gulat din kami. Hip-hop song of the year, boss. Ay na, kahit yung lupay-pay ni Haring Manggi, silat ka doon, boss eh. Hindi rin namin alam, boss. Huwag mo namin itanong. Ano ba? Pero pag Malikabok ba dito? P-pop, K-pop, diba? Sa atin, sa Pinas, P-pop, Pinoy pop. Mm. Saludo, SB19. Okay. Pero hip-hop song of the year, putangin na, boss. Kung gulat na gulat ka, mas gulat na gulat kami, boss. Ang tawag na ito pagiging humble. Okay, bisan sinasadya mo. Di ba? Sinasadya mo din tong katangahan na to, pero okay lang din. Knowing na may Hebabi, may Red Boys, may O-Side, tas hip-hop song of the year, boss. Yung kanta mo, hindi rin namin alam, boss. Lupay-pay ni Haring Manggi, boss. Silat ka rin din kung hip-hopan eh. Pag kasing hip-hopan, boss, geng-geng eh. Geng-geng, boss. Gung. Boss, geng-geng yun. Hip-hop, boss. Kagunggungan yung opinion na yun. Alam mo, wala namang problema sa gang-gang. Pero yung paggamit mo ng gang-gang ay kagunggungan. Hip-hop gang, ano na naman definition yan? Sinabihan na rin ako tao nito dati na hindi ka breadwinner, ganito ang breadwinner eh. Gusto ko malaman saan nanggagaling yung dictionary niya. Gusto ko malaman saan nanggagaling to mga terminolohiya niya na kinukuha niya sa kung saan kaninong puwet ito at sasabihin niya na parang totoo. Tinignan ko yung mga kalaban nitong Get Right at pinakinggan ko na din. Ala, Glock 9, Burgis, Flo G, Heva B, Get Low, Osay ba, Get Right. Nakakatawa na isang Get Low, isang Get Right. Pero all caps yung isa. Makasarili malambing. So, dalawang base mo ba si Heva B dito? Ako mas gusto ko yung Ala ni Glock 9. Pero yun nga eh, yung criteria nito ay 70% panel of judges at 30% voters. Sinabi niya dito, buti na lang merong nag-compile nung kanyang mga sinabi. Tapos na tayo dyan sa una kasi kahangalan yan. Yung wish performance si Josh 100k views lang. Tinignan ko, yung kay Flo G ay 50M, kay Josh ay 1.3, yung sa O-Side Mafia 27M, Eva B 500. So kung titignan mo, sa views lang ha, pang-apat dapat siya. Pero hindi views ang basehan. Ang basehan ay kung pupunta ka dito sa kanila awards.wish1075.com at boboto ka. Ibig sabihin nun, yung fanbase din ni Josh ay willing mag-effort, mag-apply kung ano man yung mga kailangan mo pag nag-apply ka dito. Ito effort na to. Nada-download mo pa yung app nila, tatap to vote email, select category, repeat categories, validate your votes, may verification link pa. Ito maganda sa isang community at 30% lang naman ito. So ibig sabihin, hindi naman siya ganun kalaki kumpara sa 70% na dyang mga judges na mas may alam dito kaysa sa isang normal na makikinig. So mali ka din doon. Maraming buhay yung binago na ibang nominees. Ano to? Di okay o di nice. Anong basehan nito? Hindi to quantifiable. Hindi dapat yan ang basehan. Maraming babaeng tolongis na walang silbi at mahalay gumalaw ang nag-post ng thirst trap dahil sa mga kanta nila Heva B. Meanwhile, wala nag-thirst trap. Dito ko pag binabasa ko yung mga ganito, sa tingin ko talaga sinasadya lang niya to para mag-init yung kanyang pangalan. Okay? Di ko na kailangan sagutin to. Kabubuan na lang. Nag-originate ng hip-hop sa pinadal kay Casio at Ludo. Ito, pag ito talaga halatang naglolo ko lang talaga siya. Gusto lang talaga niya nung init ng rage. Nakuha niya yun eh. At sanay naman siya eh. Alam naman natin. Hindi ko na-explain niya. Hindi na ginamit yung na Casio. Huwag na yan. P-pop, SBLT, hindi hip-hop. Ito na naman. Ano na naman definition mo na hip-hop. Di ko alam yung Get Right eh. Okay. Opinion mo. Ako rin naman di ko alam. Pero saan nanggagaling yun? Diba? Kahit si Josh mismo, alam na hindi sa kanya yung award. Yun nga, sinabi ko rin na humble lang siya. Dapat ko artist ka, nanalo ka, alam mo deserving ka. Hindi naman. Bakit nanalo ka na ba ever ng isang award sa kanta?
Saan mo nakukuha to? Dapat may data para makita siya yung gusto ng nakararami, halimbawa views. Meron nga eh. Sinabi nga doon yung rules eh. Diba mo, mag-email tayo dito o tawagan natin itong Wish na number, baka ilabas sila yung data para malaman din natin gano'ng kalayo si number 1 kay number 2, number 2 or number 3. Pag sinabi natin dapat nakikita experience ng artist from 0 to 100. Yung nakikita mo paano tinago sa artist yung kahirapan, kung paano inayos yung buhay nila, paano sila nagka-pera. Nagpa-project na naman tayo eh. Hindi naman lahat ng anak na mayaman. Sabihin natin si anak ni Manny Pacquiao, di ba? Nagsusubok siya sa pagkanta, susubok siya sa R&B. Dahil lang ba anak siya ng mayaman? Panaglabas siya ng magandang kanta? O dapat hindi siya mabigyan ng award? O hindi siya makakuha ng fame dahil doon? Anong basehan na naman to? Narinig ko na to sa'yo dati. Ginagamit na naman natin tong galing sa hirap. Hindi yun importante. Hindi ginagamit ng titimba. Okay, kalokohan lang yan. Wala siyang kolawid doon. Kalokohan na naman yan. So, yung mga points niya dito, tatatulan dito yung pwede na may coherent na sense na opinion niya na hindi naman inherently mali pero alam natin na opinion niya lang yun. At sa isang award na ganito, mayroon dapat ikaw quantifiable. At sinabi yun sa mismong contest nila. Sana nga pakinggan mo yung kanta kasi get right eh. Tamain mo naman yung opinion mo. Pwede ka na magkaroon ng kahit anong opinion eh, di ba? Kahit basura pa yan, kahit sobrang lalayo. Pwede mo sabihin yung araw ay blue. O pwede mo sabihin yung araw ay gawa sa tubig. Yeah, opinion mo naman yan, di ba? Pero kung ikakalat natin dito ang mga opinion natin, siguro natin meron pa rin itong katotohanan. Sumunod pa rin tayo dun sa mga nakikita natin. Ako di ko masasabing favorite song of the year ko yan. Pero dun sa guidelines sa nilabas ng Wish, na pagboto, pag ano ng judges, mananalo talaga siya. Di ba? Ang labo eh. Sukot. At ito dapat ang mga nababan sa mga platform. Itong taon to. Ang ganda kasi atin, malapit na sa pangalan niya. Kasalanan mo to, Josh Canin. Ang bango-bango mo kasi. Asim-asiman mo naman. At sumagot pa siya dito. Shinare pa nga niya ako. Tinanggal ata niya yung mismong share dun sa video niya. Sorry na mga boss, di mo naman sinabi na ganun pala requirement pagkakata ng hip-hop at mag-rap. Maasim, geng-geng, bastos bars. Di ako nag-dominate sa sarili ko. Idol. Yun nga, opinion niya yan. Mataas respeto sa community at lead ko pa kasi gagamitin na naman pang rage bait. Diba? Alam na niya at sa mga tao na sumikat na sa internet, alam na natin at naamoy na namin sa malayo yan eh. Parang basurang opinion. Yung lagkit na tumutulo sa basurahan tapos nahawakan mo. Parang gano'n niya. Bandidiri ka talaga. TikTok ka, talo ka, bani. Watching pa. Wow, walang tayo no content. Malaking porsyento ng content. Ang malalim na TikTok videos. Si Rosmar ba yan? Absent ka na absent tuwing dance practice kaya ikaw lang ang ibang step. Bakit? May mga nakakatawa naman sa TikTok kahit paminsan-minsan. Kailangan mo mag-hukay dyan eh. Para ka nagmimina ng mga memes dyan. Hindi pwede unang unang lalabas. Kailangan mag-scroll ka na isang oras. Mapapaganon ka na. Ban! Dahil hindi yan totoo. Baka maging totoo nga na maban ng TikTok. Tapos may napanood ako na UP assistant professor na si Sir JM Lanuza na isang communications professor. At tatanong din sa kanya ni Karen dito kung posible din bang maban yung TikTok dito sa Pilipinas. Pero yun nga eh. Kasi diba mayroong mga issues sa privacy, o paano nila ginagamit, saan nila ini-store, ano yung kanilang mga regulations tungkol doon. Sa atin daw, kahit nagkaroon na nga ng usap-usapan na maban dito ang TikTok, na-outweigh nun yung repercussions sa ating economy kasi malaki na napapasok dun sa ating tourism, pati sa politics, pagpasok ng mga trends. At syempre kung may mga trends kami, tulad tayo mga influencers, sinasakyan namin yan talagang gatas yan. Kulit mo hindi worth maban yung TikTok dito kasi yung mawawala sa ating revenue at trend power. Sa States kasi, yung economy nila maganda naman. Parang willing naman silang tanggalin yon kung merong ibang bibili ng TikTok o hindi na pwede ang TikTok sa kanila mag-operate. Kasi syempre yung mga machines niya, yung algorithm na bumubuo sa TikTok dahil mahawak sila ng ByteDance ay nasa China. At pag sa China yan, hindi nila yan ma-regulate. Kung may bibili dyan na American firm para i-operate sa Amerika, mahirap at maproseso yung pagdala ng mga makina o paggawa ng mismo mga makina, resources nila meron sila. Diba? Data is power. Kaya nga malakas ang YouTube, kaya nga malakas ang Google na nagmamayari sa YouTube. Kasi yun ang gumagawa ng algorithm at yun ang nagpapasika at nagpo-push ng kanilang kapangyarihan, ng kanilang revenue. So, yun yung maproseso at yun din yung matagal. In the future, hindi pa naman ganun kaposible magmaba ng TikTok dito sa Pilipinas. So, may enjoy pa natin mga content creators dyan. Pero sa Amerika nga, malalaman natin in 75 days kung matutuloy pa. Kasi pag-uusapan pa kung paano, syempre, kikita ang Amerika dyan. Paano nila magagamit. Halo-halo siya. Awa pa dito si Gordon Ramsay. Dito, meron sila mga celebrity chefs. Tsaka mga representation. Nino Rai! Beatrice Kua. Oh, si Juday. Oh my God, nahawakan ni Ninong Rai si Gordon Ramsay. So kailangan ko mahawakan kami ni Ninong Rai.
So malaking parte ng pandemic ko si Gordon Ramsay. Siya yung halos pinapanood ko. Mga siguro ilang beses ko na pinanood yung beef Wellington recipe niya. Lahat ng kanyang Christmas specials. Yung kanyang documentary nung kinukuha ni una niyang Michelin star. Yung mga yan. Yung na-miss niya yung pagpapanganak ng kanyang anak dahil sa work. Yung kanyang history. Naggaling siya sa isang abusive na household. Na-addict yung kanyang isang kapamilya doon. Nakalimutan kung sino. Marami ako impormasyon kay Gordon Ramsay na unhealthy na. Okay, hindi ko lang bakit. Yung nandun siya sa bahay, nakasama yung kanyang mga pamilya, pinanood ko din yan. So, ang kanilang pinaglalabanan dito ay halo-halo. Lagyan mo ng chicken oil yan, Ninong Rai. Mas mahirap magluto, mag-i-English ka pa eh. Ang mahirap lang sa halo-halo na naisip kong issue dito ay kailangan mo haluin. Pag titikim mo kasi ni Gordon yan, syempre alam mo naman siya, titikim lang sa ibabaw yan. Dapat yung perfect bite kasi mabilis lang to, fast pace, so within 20-30 minutes lang yung buong program. Yun lang yung siguro nahirapan akong i-balance yung paggamit ng halo-halo bilang yung para dito sa program na to. Siguro dapat kanin, na topping, siguro mas maganda. Pero mas fun din kasi yung halo-halo, kaya ito yung napili. Tsaka mas simple din. Parang sa halo-halo kasi, simplicity ang ipapanalo niya eh. Pwede mong gawin ang pinaka-social, pinaka-bourgeois, bisa Amalfi in the bar, Awu in the goose, wala recipe. Pero hindi mo matatalo yung simpleng, saktong balanse ng mga lasa na yan. At syempre, pag natunaw pa na otes, hinahalo pa yan. Ewan ko, tingnan natin. Napatapos na. Ayan na. 2, 1. Ayun, natin mo. Ayun o. Oh, one try lang, di ba? Di ba? Okay, so hindi niya pinatong-patong to. So I wanted to go for something simple. So usually halo-halo. Ayun, diba? Simple. Baka manalo to. So we have the red sago. Simpler ang magpapanalo sa'yo dito. Sigurado. It is really good. Congratulations. Well done. Danica. Okay. Ninong Rai. Visually, that looks beautiful. Thank you, Chef. Describe it for me, please. It's basically your very simple halo-halo without the fruits and it's and with the soup. Naku, hindi na halo! Gordon! Ang tamis niyan! That is sweet. Sabi ko, hindi na halo! Ay, sa taas yung gatas tsaka yelo eh! Dapat sana sinabihan na mix it, diba? Siyempre hindi maisip ni Nino Ray. Nagado siya sa harap ni Gordon. Kahit ako, matatabebe ako dyan eh. Pero sana may isa nagsabi dun sa staff na, aluin nyo! Batiin nyo! But of course, we have to mix it. That's Yun! halo-halo. Ako tatapon yan, no? Ayun, buti sinabihan siya. Hindi, okay lang. Make a mess. Drink the milk. Okay, hinalo sa taas ang kinuha. I can feel my arteries jamming up. Ay, tama. Yan tuloy. Leche plan kasi eh. Some cubes of cheese in there as well. Oh, may cheese. Jackfruit. Jackfruit. 20 tablespoons. It's good. Para na siya ice cream, no? Sesame seed, thank you. Wow, look at this. Kay Ninong Ray ngayon, pinakamukhang leche plan eh. Pero ito din, okay din to. Try it, please, darling. Haluin mo, please. Sige, tapo mo. Okay lang. Use the mango ice cream. Jack. Yes. Hindi pa halo-halo eh, pero... Danica, well Ay, tama! Sabi kasi mananalo siya! Kasi sabi pala niya, this is simple. Alam mo yung chef simple lang yung gagawin niya. Pero okay lang. Mapuntahan natin yung kanyang restaurant. Dapat magkano daw siya mga restaurant dito. Sige. G. Sulot, medyo munti ka na siyang masukot sa akin eh. Dahil dun sa choice nung food. Pero pwede na. Si Utoy, si Ineng. Oh my God! Okay ba? Yung mga nanay niyo dyan. Daig pa mga dancer magpakita. Ayup. Ano to? Sinunog ng isang lalaki ang kanilang bahay sa Balamban, Cebu. Ang kanyang dahilan, hindi rin kasi masarap ang adobo at isang Ayun, niluto. dapat ikaw magbalat ng buto. Ikaw magluto. At least hindi niya sinunog yung nanay niya. Hayop ka ban? Skibidi. Ayan, skibidi toilet! Yan, paano na ang TikTok? Ay, paano na ang skibidi ko walang TikTok? Skibidi-bidi-bidi-bidi popcorn. Sabi ng jeeps, skibidi-bidi-bidi-bidi-bidi-bidi-bidi. Bigero. Okay ka lang? Nyari. Tanto. Masyado ako malakas. Para sa mga mahihilang nilalang. Ay. Sayawan nyo! Kala nila nawala ng malay. Pucha, gising. Okay, medyo lasing. Okay lang ba siya? Okay, mukhang okay. Sumayaw na.
O Pilipino talaga, hayop. Ati-atihan core memory. Masyado mabilis sa mga rescue team. Nagpapahinga pa nga na mahinga na daw. Sulat, kala mo bad, bangungot lang pala. Nagising din. Tol, di ako makakanta, mahihain ako. Ni after 2 G. Oh! Nag-dive pa siya. Hayop ka. Puta, sakit nun ah. Dapat nag-dive siya dun sa pinaglulutuan nga kay Gordon Ramsay. Santong kabayo! Ang sakit ng likod ko! Okay, sulot. Yung isang kumakain doon, yung pulutan ko! Kakashot ko lang, kailangan ko mabulutan. Kung nakakapagsalita ang alaga mong aso, give me 5 na mga... Nasaan ang ulam ko? Labas mo! Okay? Pero nga akong teorya, yung mga pusa, alam nyo ba yung pag-meow nila sa inyo, wala naman silang ganun tunog talaga. Para sa atin lang talaga yun, para mapansin natin sila. Pero sila mismo din naman sila nagkakaintindihan. So wala naman lengguwahe, yung mga hayop na yan. Baka yun nga rin talaga, sabihin ng mga aso pag matuto sila sa lengguwahe nila. Diba? Wala siyang meaning kundi yun mismo. Okay? Ban! Nahiya no tuloy. Oh, kagat. Kagat na. Ako na mag-a-adjust. Sige, pag Kagat kagati ka na, niya, mo. bangis ka niyan. Napupan. Baka masyado ka madumi para sa kanya. Ginagawa lang naman niya ang kanyang pagbantay, kawawa naman. Sabi ka mukha niya, wawa naman. Inaway ka. Mas mukha may ligo pa to, wawa naman. Dahil dyan, sulot ka. Humingi ng tawag ang 22 anyos. Yung sa Pagita, may update na. Ito yung nanay niya. Yung Pagita vendor. Na, pero bakit daw ba pang high school yung yung niya uniform? doon sa video? Ano mo bang nangyari? Anong kwento ron? Yung uniform nila sa college, sinubad nila. Kaya nga nag-uniform sila para mabentahan sila. Kailangan ba talaga naka-uniform kapag nagbebenta? Ano pang dahilan? O, hindi Para dapat. mabilhan sila. Ayun na nga. So, di sinabi mo nga. Para sa pag-aaral. Baon nila, private, kakatumbay. Ano po bang pinag-aiba kapag naka-uniform? Hindi gagana. Hindi ka naka-uniform, wala silang benta. Charisma plus 10. Naka-uniform sila, parang awa na lang sa kanila. Ayun na nga. O di paawa nga. So hindi nga dapat yung nusot niya. Ayun lang. GG. Yari tayo dyan. Ay, ito yung mismo estudyante. So sinabi dito na hindi daw sila parte talaga ng sindikato. Pag alas 9 na po, pumupunta na po ako sa kakambal ko sa likod ng mall para May kakambal sunduin pa ko pala sila siya? kasi po sabi niya, hindi, pag umalis ako, magtitinda ka na naman sa Mukhang hagdan. basang-basa ka Aakot na. naman. And then sabi ko po, hindi po Kuya Guard, uupo lang po talaga ako dito. Ba't hawak mo kasi yung mga paninda mo eh. So paano niya malalaman, di ba? Mapapagalitan siya. And yun At na yun, nga natanggal po. ka sa tatrabaho. Yung Yung araw yung na napanood po na natin, nun, okay? halo-halo po kasi yung... Uy, halo! Oh, ito all interconnection to the Gordon Ramsay halo challenge. Baka mabalikan niya ako. Hindi naman po sa Yun yung kinakata. nag-overthink po ako. Pero Hindi, okay lang mag-overthink kasi nawalan ng trabaho yung tao dahil sa nangyari. may mga possible na ganun po yung naiisip ko na Dapat baka- ibalik. Yun nga po. Dapat base i-reinstate lang siya. Po yun sa conclusion ko na base lang po sa nararamdam ko na Pero kung natatakot college lang. student ka, ba't nasusuot ka pa na high school na pananamit, di ba? Di, kahit hindi ka parte na isang sindikato, todo sinabi nga niya, hindi ba panluloko yun? Hindi ba siya scammy behavior? Yun ba masama magtindi, di ba? Pero bakit ka manluloko ng tao? Bakit ka magpapaawa? Clarify ko lang po na hindi po ako So dito sinabi din niya dito yung about sa namamalimos. May nakita sa akong photo no, na binlur ko din, nakamukha daw niya. Sina-clarify daw niya na hindi daw siya yun. Sabi ko sa inyo, hindi siya yun. ako daw po yung leader ng mga sindikato. Which is hindi naman po. And then Imposible ka maging leader ng sindikato, magiging parte ka nun. Kasi yung mga leader ng sindikato, yan yung hindi nahuhuli. Yan yung mga may pera, yan yung may mga batak eh. Mga under the radar yung mga yan eh. hindi ko po siya minura. So sinabi niya dito na hindi na minura yung guard daw dun sa nangyari. Pero sana pati yung guard meron din tayong ganito. Kahit hawak niya yung batuta niya, hawak niya sa Pagita, di ba? Para mas nakakatawa. Sana hawak, sana marinig din natin yung side niya. Hindi ko po ginusto na matanggal siya sa trabaho at biktima lang din po ako ng pagpo-post sa social media. Okay, kahit naman nag-aaral ka eh, di ba? Bakit kailangan suot yun? Siyempre, para maalala mo na estudyante ako, bili kayo sa akin, kailangan ko to. Normal lang naman. Aminin mo na. Huwag tayo magpastika dito. Normal lang naman yun. Ban na siya sa mga guard. Hindi na siya lalapitan ng mga guard. Asan yung foul rep? Ito. Itong sa'yo, ayaw mo makinig ha. Bunggo ka ng bunggo. Bawal na tapak ka ng tapak ng paa. Sigo ka ng sigo. Hayop ka. Ban ka. 내가
Ban, iba nga ibig sabihin niya, ang kulit. Tignan mo. Oh, magkatapat na sila ng ref. Tignan mo yung dahon, oh. Ito ka, oh. Sulot. Ano kay Romeo? Oy, sayang yung pagkain. Matatakot siya. Baka kainin ka yan. Ako, tataba yung mga paninda nyo. Sulot. I would just try to learn Chinese. Nako. Oh, TikTok to. Ito rin sabi ng China sa Amerika, no? Ibaba na yung TikTok sa alala. Pero hindi ka kasali sa main character, pero dapat bida-bida ka pa din. Yan kay Jelly Coco. Ay, guy, kala ko kasama nila to. Kala ko tatanggalin siya. Parang reference to sa isang, parang napakalakit ko na yun. Shoutout sa Holy Cross of Mental daw. Maraming salamat. Ban yung makulit sa likod. Ban ka. Dala kay Flew. Hindi tayo pinapansin doon. Lagi siya doon sa side. Oh, hindi. Ayan, sulit na yung bayad mo. Kainin mo yan. Kainin mo. Extinct ka na din. Katulad ko. So lahat dahil nakinig sa'yo, di ba? Ginusto mo yan eh. Haha, dami umiyak na Dota player dito. Di matagal wala nang naglalaro niyan. Yung Pinoy nakapag-champion sa ML sa ibang bansa Dota mo, walang Pinoy na makapag-champion. Eh parang ang dali lang naman ang Dota laro eh. Mas mayroon ka sa ML Truthers, ML Love Best Game. In-stock kita, broken family pala kayo. Kaya pala ganyan pag-iisip. Okay. Ito yung mga natutunan ko sa Dota eh. Ban ka na. Nakalock na dapat na profile mo. Sabi ko sa'yo eh, ban mo na yan. Dali kay John D. Mango. Sample lock. Alin? Yung video. Ito? Hairnet yan eh. Baka nila alam. Gusto ko nga mag-aral dyan sa Arky, ano na yan. Mukhang alam nila ang ginasabi nila. Falling debris at para hindi na ma-fall sa'yo. Yun ang dapat dyan, leche. So lahat, dahil pinagtripan mo ang nagtatanong, gusto ko yan eh. Philo versus Philo, love you. Bag may tiyaga, may Bisaya. Tagalog lang sa kanal. Imbis na hisuka, Bisaya. Talag. Yes, yan ang gusto ko. Mag-away-away kayo para maban tayo sa sarili nating bansa. Hayop kayo lahat. Ban! Doon na tapos sa ating tusokot. Gusto pa mga ito, huwag kayo lumatan like, share sa mga friends who wala pa nito. Ang ating merch. Galit sa Bobo. Bobo rin naman. Paul na mamaalam. Shoo!